morning mga kausay natin dyan. Nandito po tayo sa bukid ngayon sa lugar po ng aking lola at simpleng handaan po namin dahil anniversary po ng aming lolo at ito po may sinasagawa po kami ditong kunting luto-luto at kunting handaan lang po. Kasama ko po ang aking mga tito, tita at lahat mga kamag-anak po namin nandito po sa bukid. Sa bukid kila lola, yung kahapon yung pinagkuha na namin ng isda. So ito po yung aming mga preparation dito nila tito, nila lolo, kapatid ng aking lola. May kunting handaan po kami ditong niluluto. So mga seafood po yung niluluto dito karamihan. Saka ito po, pakita po sa inyo mga kausin natin dyan para makita nyo po. So ayan po ang ginagawa nila. Ito po yung lulutuin nila, mga bisugot, saka puting isda at saka tabong. Ayan, nililinis po nila ito. Ayan po. At si Lolo Ikoy po ang naglilinis. Good morning po, Lolo Ikoy. Lolo. At si yan po, si ano Papa? Ano parang ni ano? Tito Arnel. Ayan po si Tito Arnel. Luluto po sila ng naglilinis po sila ng tahong. At dito sila, ayun, tinitimpla na yung hito ng dagat po yata ito. Ayan. Ayun. Ayan. At ayun ay tinulang manok na native. Tingnan natin. Ito, tinulang manok. Tingnan natin yung yun. Sarap. Kitang-kita mo talaga yung native na native. So, native. Yan o. Yan. Yun, lamig kayo. Sarap na sarap yan. Mamaya, malapit na, kunti na lang. Saka ito, hitong dagat yata yan. Hito sa dagat. Ano nga po nani kaya yan? Alimusan. Alimusan kung tawagin dito sa Bicol. Hitong dagat, malaking hito. Tapos ito sabaw. Yun, sabaw. Yun, mukhang masarap yung pagkatimpla ng sabon na yun, no? Yan po. Sinan ko na yung primo. Yun, sarap. Sarap na. Yummy. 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 Tapos ito may sabaw. Ano kaya itong sasabuan? Yung mga puting isda, yung mga bisugo. Yun yung mga sasabuan. Yung nandun, baba. So ito, may isa pang isda dito. Yan o. Laki ng bisugo. Malayo po kami sa dagat. Pero marami pong isda. Dami yung dito. At ito, kalamansi. Ito yung mga sangkap. Tito Ramon, yan po. Ayan po, tikman na po natin yung sabaw ng tinola. Ano, ayos na. Bukan ka na sabaw. Sarap. Sa Bisaya, lami kayo. Sarap nga. Sarap ng native na manok pagka tinola. Masarap talaga dito sa probinsya. Shoutout po pala sa mga kaibigan natin dyan, kapatid na mga OFW, mga kaibigan natin sa YouTube, mga mag-anak natin dyan. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po pala sa uncle ko dyan, kay Uncle Bong sa Saudi. Saudi si Uncle Bong, ano? Sa Saudi, ito pa si Uncle Bong? Saudi. Uncle Bong, shoutout po. Ayun. At sa pinsan ko dyan, si General Vlog. Salamat, shoutout sa iyo, pinsan. At sa mga kaibigan natin dyan sa YouTube, Batang Kumus, Habibi Aribalo, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, luto na po yung hito, yung alimusan. Ayan po. Baka gusto niyo sabaw. Yun! Sarap! Ayun! Bukan yan. Parang ako nalalot ko. Ano nilalagay mo? Kagaya ba yung... Asin ito. Kagaya ba yung... gagawin ano pala yung kusido? Piprituin yan? Para makataraw mo lang. May asin na pala ito. Yan. Ayun pala yung gagawin may sabaw.
Depressing, mana duman man ko kasaday. Yan, pipiga na ulit ng kalamansi para sa kinalamansi ang isda, mga puting isda. Naulog na. At ayun, yung tinatawag na alimusan, tikman nga natin. Ito, titikman na natin yung gamot. Tikman nga natin yung ating, Anong ito. ano? Saan yan? Diba? Sarap nga. Sarap nga yung lasa. Inumpisa na yung kuanan. Yung soft drink. Anong Tinikman na nila yung soft drinks. ano rin? Kasi masira ba yung taro? Maganda po talaga rito kapag nagluluto kasi tulong-tulong sila magluto. Napakarami. Ang bilis makaluto. Ilaw ba ya? Saka-saka sila nagluluto. Ang bilis. Oo, ilaw pa? Bilis lang makaluto. Yan man na, oh. Yan naman ka, hindi ka makapagong. Yan na. Kurang mamura na. Mura no? May mga manipangan. Sige na. Masala na puro na. Kumukulo na po yung kumukulo na yung ano, Dumaan, ito sa buyan. kusido, kung tawagin sa Bicol po, kusidong isda, yung may sabaw. At ito po, ay, din na pigigisa? Pigisanaan. Ay, ginasa na yan? Dahil man niya pigisa gayon? Dahil man niya pigisa? Tahong. Bumangon. Pinahistorya ko. Magkano na kumbo. Tara na ulang masida. Yan, makas yung uy. Ito po kami ni ni Uncle. Yan, mga tiyo ko po yan. Mga tito ko po yan. Oh, mga gwapo. Yan. Ako diba? Mga Marcos o Oh, Bongbohong. umbong-bong. Ayan, mga tito ko at saka mga uncle, mga mag-anak lang po yan. Patuloy po kami dito sa aming sa kanilang pagluluto. Habang nagluluto po sila, nagkakasaya din po sila ng kanilang soft drinks. Ayan, yung panghimagas nila. Tayo mo naman. At may naluto na pong isang putahe na ulit, isang ulam na naman. Ayun, tinanggal na ni Papa yung isda. So ayun, at maglalagay na naman ng isa pang. Wala na yan ang lulutuin. May ano pa rin di oh. Dahil ihawon. Ihawon. May iihawin pala itong isang ano dito. Bisogo. So ayun, maraming salamat po sa lahat ng mga nakaabot sa dulo ng ating video. At dito na po natin tatapusin yung ating video at mag-outro na po tayo. At kakain na rin po tayo maya konti. Time check po tayo. Alas 10 pa lang. So hindi pa tayo mag-almusal muna tayo. So maraming salamat sa nakaabot po sa dulo ng aking video. At shoutout po sa lahat ng kaibigan natin dyan sa YouTube. At sa mga kapatid nating OFW, shoutout po at mag-iingat po kayong lahat dyan. God bless po sa inyong lahat. At sana'y nasa mabuti po kayong laging kalagayan. At sa sumusuporta po sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun, God bless po sa inyo lahat. Hindi pa ako magsasawang magpasalamat sa lahat na sumusuport po sa ating munting channel. At sana po ay magtagumpay din po tayo. Salamat po talaga. Sobrang salamat po. God bless you all. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye po lahat. Bye-bye. Ayun. So hanggang dito na. Bye-bye. Check the mic and make sure it sound right, boys.